Pure. Hello everyone! Welcome back to my channel! It's me again, April! Sorry kung medyo nanay-nanayan yung ating forma ngayon, pero madalian lang to. Okay, so as you can see sa ating title, we have here ang ating madaliang samalamig! Okay, so naka-prepare na ako ng some fruits dito na i-shake ko. Just a quick shake. So na-prepare ko na, might as well nagawan ko na siya ng video. So what I've prepared here is avocado and mangga. Yan lang guys. Mabilis lang. And then for our milk, it is Angel Condensada. Sorry, baliktad kasi sa ilalim namin yung na-open. And then, yun lang naman. And ice! Okay, let's start. Okay, so ang una natin gagawin, i-move ko siya para makita nyo. Yan yung aming cute na blender. Okay, so nalagay ko na yung mangga, isang avocado at dalawang mangga. And then I'll just add up the milk. Depende sa inyo guys kung anong gusto nyong timpla. But for me, I think hindi na ako maglalagay ng sugar. Kasi matamis na to. So, where's the cover? Let's try to mix it first. So, automatic na to siya. Pag-press, okay, so ang unang nalagay ko pa lang is yung fruits and the milk. So, sarap siya. Naragdagan natin ng milk. And of course, later, dadagdagan natin ng ice. Oops. Kasi nga naman guys, ang init-init ng panahon. So, masarap yung mga samalamig. Okay, let's press! Okay, so nag-crush pa ako ng ice. Madali ang crush. And then, ilalagay na natin siya. Ay! Okay. Hi sa nasa likod. Pala din siya mo ano. Ay, so big. Okay, another. Uy, dog ko. May gihapon, besh. Sige lang. Powerful ang ating blender. Carbo, taro. Go, Carbo! Okay, let's try. Oh gosh, dako tayo. Busok si mother. Okay, wala na yung ice, di ba? So, titikman natin. Pure. Kulangan ng milk. Wait lang. Ubusin. Ay! Overflowing na siya. Okay. Okay, so we're done. This is it. My avocado mango shake.